update natin yung mga magagandang manggang hinog. Abo, okay, ilang kilo niya? Ang per kilo ay 80 pesos. 40 pesos kalahating kilo. Ito rin, Boss Mayeng, 120. 120 lahat yan. Lahat na 120 ang kada piraso. Update naman natin yung mga 180. Pusit kalawang. Pusit kalawang po natin 180 per kilo, no? Bumaba ng 20 pesos. Kanina 200 pesos, ngayon 180 na lang. 100 pesos per kilo ng tilapyang Batangas. So nagkita tayo kaninang madaling araw. Mga suki, mali ka mong kapahinga muna, pagod na ako eh. So shout out. Shout out sa mga suki ko. Ayan, shout out po. At mag-enjoy ka sa paglilinis mo ng tilapyang Batangas. Sa ulam. Yun. Tilapyang Batangas po. Tapos ang kilo na lang po ng mga galunggong dito ay 50 pesos. Ang alumahan 50 pesos din po ang per kilo. So grabe, no? Bagsak presyo yung galunggong. Boss, pwede matanong yung presyo niyan? 200 pesos per kilo. Eh dito sa mga limango 400 ang presyo po ng limango. Lahat na po ng mga tindang malakapas dito 100 pesos na lang po. Yung mga gagaong, parang kahapon wala ka. Nag-ikot ako dito kahapon eh. Sabi ko parang wala, di ka nakapwesto. Pero ngayon kahit pa paano meron na, no? Magkano yung gagaong? 240 sa per kilo ng gagaong. Ito ang ganda ng tawilis, oh. 100 pesos per kilo. Eh, yung sap-sap mo? 260. Sige po. 100 pesos sa mga kada tapo ng mga tahong na mataba. Ayan. Ayan, no, 320 per kilo na mga isdang salenga. Tawagin, no? Sa iba po ang tawag po dyan ay salay-salay. Ando! Shoutout dyan sa morning. mga tao dyan. Pumunta lang kayo dito ngayon. Walang tao. Sandaan lang, boss. 100 pesos mga limasag niya, oh. Babayan. Per Kuya, kilo, matataba. Wala, pre. Pwede na. Ang ganda ng pusit. Sa halagang 350 per kilo. Pompano, Yun! 350 per kilo, no? Shout out sa'yo, Pango. Hanggang 360 po, ang pinakabigayan, no? Pinakabigayan ng ipon yan. Yun, salamat sa'yo, Pango. Shout out. Shoutout sa ibon ko. Sana mabuhay kayo. Mga gulyasan o tulingan. Magkahalo na siya. At ang mga pusit na magaganda, na mas maganda pa sa'yo. 350 ang per kilo sa malaki. Parehas lang po 350 ang per kilo ng mga pusit natin, no? Dito sa Malabon Fish Market. Sari-saring isda ang bentahan po o bigayan nila 100 pesos kilo. Ang tilapyang Pampanga po natin, ang presyo ay 120 per kilo. 120 po sa tumpukan. So yung per kilo 500 pesos. So mababa po yung per kilo ng mga sugpo. 500 pesos po ang per kilo. Ganda, no? Salay-salay, oh. 150 po yung per kilo. Pero sa tumpukan, dalawa 150. Bali, yan po yung presyo, no? Ayan, no, talagang 100 pesos. Talagang tutukan natin ng ating camera yung bentahan po ng galunggong. 100 pesos na tumpukan. So, magkano din sa mga matambaka? 150. 150 ang per kilo. Yun lang po ang pinagkaiba, no? 150 po sa per kilo ng mga isdang matambaka. Yun. Shout out! Shout out pala kay Kuya John Bukad. Ayun. Sa Texas, shout out sa'yo. Mabuhay ka kung gusto mo. Sino pa? At saka kay Jocelyn Bernardo sa Canada. Sa Australia pala, sa Australia. Shout out sa'yo. Ayan, shout out. At saka kay Brian Flores, shout out sa'yo. Ayun. Nagpunta dito sa Malabon ng
Sino pa? Wala na. Kay Tuna Moore, shout out yan. Ayan. Kay Ate Chona Moar, shout out. So, yan po yung updated natin na mga Tinapon niya yun. good morning, good morning, good morning. Dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market kung saan ay marami na naman po ang namimili ngayon pong araw ng linggo. So mag-update tayo ng kanilang mga latag at mga presyuhan kung may pagbabago po ba o wala. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Update natin yung mga magagandang manggang hinog. Abo, okay, ilang kilo niya? Ang per kilo ay 80 pesos. 40 pesos kalahating kilo. Boss, magtiwala ka lang sa akin. Yung kumanong pa yun, oh. Kita pa. Bangus dagupan ni Boss Maeng, no? So 120 po ang kada piraso. Ano ba makita? Bago na yan, sir. Kita sana mo eh. Ito rin Boss Maeng 150 120. 120 lahat yan. Alas lahat na 120 ang kada piraso. Update naman natin yung mga 180 pusit kalawang. Pusit kalawang po natin 180 per kilo, no? Bumaba ng 20 pesos. Kanina 200 pesos, ngayon 180 na lang. Ang hipon po natin ay 380 per kilo. Ngayon 380. Bagsak na. Nauubos itong Holy Week. Oo, marami ngayon swimming. Ngayon pagkabuhay. So napakarami po, 50 pesos na tumpukan ng galunggong. Puro buo po yung pinaka-tiyan niya, no? 50 pesos lang po yan. Ang per kilo po ay 100 pesos. Tapos yung mga tulingan din po, yan. 160 ma'am. Yun po, 160 ang per kilo ng tulingan. Dito naman po ay 400 pesos per kilo. Ang bangus isang piraso 100 pesos. 350 po sa mga golden pompa, no? Good morning, boss. 100 pesos per kilo ng tilapiyang Batangas. So nagkita tayo kaninang madaling araw. Mga suki, hindi ka magkapahinga muna. Pagod na ako eh. Bukas. So shout out. Shout out sa mga suki ko. Ayan, shout out po. At mag-enjoy ka sa paglilinis mo ng tilapiyang Batangas. Ano ulam? Iyon. Tilapiyang Batangas po. Kasama ko kasi anak ko. Nagsalubong kami. Nagsalubong sa Dampalit. Kaya maaga ko lumuwas kanina. Magkano ang limasag? 140 ang per kilo. 140 per kilo ng bentahan po, no, ng alimasag, pero yung presyo po 150, pero 140 na lang po ang bigayan. 130 po sa mga manok na pakpak. Iyan po ay manok na kals. $130 per piraso, no, ng kanilang mga bangus dagupan. Tapos ang kilo na lang po ng mga galunggong dito ay 50 pesos. Ang alumahan 50 pesos din po ang per kilo. So grabe, no, bagsak presyo yung galunggong. Napakamura sa halagang 50 pesos. Boss, thank you.
Mura yung presyo, no? 50 pesos. Good morning. Sama mo na dito, galunggong. So talagang ang ating pangmasang mga mabibili ay 50 pesos lang po sa mga galunggong, no? Talagang solido yung mga presyo. So mag-update pa tayo ng mga nakikita nating iikutin na mga presyohan ng kanilang latag dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tumpukan po ay 50 pesos. Ang per kilo po ng mga balsa galunggong ay 100 pesos per kilo. Magbawas, 2 kilo. Ay, sayang. Sabi pa. Ang gaganda ng mga limasag natin, puro babae, oh. May halo rin po pala ng mga lalaki, pero malalaki, no? Yung mga alimasag at yung mga alimango. Boss, pwede matanong yung presyo niyan? 200 pesos per kilo. Dito sa mga limango? 400 ang presyo po ng alimango. Ang ganda, oh. Buhay pa yung mga babae at lalaki. Napakataba. Bossing, thank you, ha. Salamat. Lahat na po ng mga tindang malakapas dito, 100 pesos na lang po. Yung mga gagaong, parang kahapon wala ka. Nag-ikot ako dito kahapon, eh. Sabi ko parang wala, di ka nakapwesto. Pero ngayon kahit pa paano meron na, no? Magkano yung gagaong? 240 sa per kilo ng gagaong. Ito ang ganda ng tawilis, oh. 100 pesos per kilo. Yung sapsap mo? 260. Sige po. 100 pesos sa mga kada tabo ng mga tahong na mataba. Ayan. Shoutout sa mga apo. Ayun. Nagsimba ba? Nagsimba? Tapos yung mga talaba natin, ito yung mga laman, matataba rin po, oh. So 100 pesos po kada tabo. Ayan, mga tumpukan, no, mabigayan po nila dito sa halagang 50 pesos. Alright, so dito po ang mga presyo ng tulingan, no? 150, 4 na piraso na lang po yung natitira ng kanyang mga latad. At ang mga galunggong 100 pesos, ay 50 pesos din po. At 150 po ang per kilo. So sa dami po ng mga bentahan ng galunggong dito at pagdagsa, no, talagang pangmasa po yung mga presyo. Mais 4 pieces po, no? 50 pesos. Ito mga magagandang kabayat o tinatawag nating hasa-hasa. Ito po yung per kilo ng mga hasa-hasa natin, 300 pesos per kilo. Ayan, no, 320 per kilo ng mga isdang salenga, tawagin, no? Sa iba po ang tawag po dyan ay salay-salay. So para sa akin ay salenga at sariwang-sariwa po. 320 per kilo, ang kabayas po ay 300 pesos per kilo.
100 pesos per kilo dito po ng mga alimasag. Ay, Boss Lando! Good Shoutout ka sa morning. mga tao dyan. Kung magpupunta lang kayo dito ngayon, walang tao. Sandaan lang, boss. 100 pesos mga alimasag nyo. Babayan. Per Kuya, kilo, matataba. Wala, pre. Pwede na, 100 pesos Oo, per kilo. murang-mura yan. Murang-mura na yan. May ilab na yung ano. Hirap talaga to. Sabi Boss Lando, pumunta sila dito, Boss Lando. Oo, magagaspang na. So, shout out sa ating mga mamimili, no? Punta na po kayo sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, per kilo po ng hipon, 450 at 400 pesos. Yun, oh. Shout out po. Good morning, shout out. Shoutout kay Boss Lando. Sabi mo sa mga tao dito. Per kilo ng mga isdang tawili sa halagang 70 pesos per kilo. 280 po sa mga hasa-hasa. So magaganda po yung mga latag po ngayon, no? Na may nahangon na sila sa market day, kaya ito po yung mga latagan po ngayong araw ng linggo. Ang pagkabuhay po ni Cristo. So ang bangus po natin dito, ang per kilo, tama? Sobra yan. 180 per kilo. Ganyan kalalaki po yung bangus. Ang piraso lang. Tapos hasa-hasa rin po doon ay 150 ang per kilo. Ang init? Init talaga. Mainitin ka. May negro na. Ang ganda ng pusit. Sa halagang 350 per kilo. So madami na yung mga latag nila ngayon, no? Kaysa kahapon nung nag-vlog tayo dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Ang mga latagan na nakita po natin dito sa Malabon ay dagsang-dagsa at umuulan talaga dito ng galunggong, no? At tilapiyang Batangas. So ngayon, ito na po yung nakikita natin mga latag nila. Ang pusit kalawang po ay 200 pesos per kilo. Pompano, Yun! 350 per kilo, no? Kada isang piraso ng bangus, 120. Pasok lang po ang mga customer po natin dito sa Malabon Fish Market. Ang malalaking mga hipon. Magkano per kilo? 380. 380. 360. Ayun. Ito po yung presyo ng hipon ni Pango. Shout out sa iyo, Pango. Hanggang 360 po ang pinakabigayan, no? Pinakabigayan ng ipon na yan. Ayun, salamat sa iyo, Pango. Shout out. Shoutout sa ibon ko. Sana mabuhay kayo. Push the button kay Pango. Nagkano naman ang hipon mo? 350. 350 naman po dito ang per kilo. So 70 pesos, no, na kilo ng mga tawilis. Tapos may batalay po dito. Yan po yung verde ang tinik. Tapos bakoko, hasa, kitang. So ayan po yung mga latag po nila ng isda. At ang mga alimasag. So, shout out po. Good morning. Good morning. So ayan po yung mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. So enjoy lang po. Thank you. ₱50 pesos sa mga tumpukan at ang mga presyon ng ating malalaking mga tilapia 120. 100 pesos. 110 sa sumunod sa malaki at 100 pesos pa rin po yung benta ng tilapiyang Batangas. Ang daming malimasag sa shoutout mga pogi. Shoutout sa mga pogi! Ayun. Ugaro! Alright. 120 per kilo dito na mga gulyasan o tulingan. Magkahalo na siya.
At ang mga pusit na magaganda, na mas maganda pa sa'yo, 350 ang per kilo sa malaki. Parehas lang po 350 ang per kilo ng mga pusit natin, no? Dito sa Malabon Fish Market. Parang nadaanan kita kanina madaling araw, paninda mo. Yung malaki na gulyasan, yung saktuan lang laki. Ubus na. Dumaan ako kanina rito eh. Napansin ko wala na pala. Ito na lang tira. Ha? Oo, pang iyaw nga eh. So yan po yung latag nila, no? Ng kanilang bentahan po ng pusit, 350 per kilo. Boss, thank you ha. Salamat. 50 pesos sa 30 pesos na tumpukan po ng galunggong. Pang Shanghai po, no? Pang Shanghai. Pwedeng-pwede na po yan. 400 po ang hipon. Quality. Pero ganda. 400 pesos po quality ng hipon, no? Magaganda matitigan. Mga bago yan. Ayun. Mother, 30 lang. So maganda, no? Ulam bilhin mo. Salamat po. Dito ay 370 per kilo at ang mga sari-saring isda ang bentahan po o bigayan nila 100 pesos kilo. Yeah, mayroon pong tinumpok dito, no, sa 40 pesos na galunggong, tapos yung mga sapsap, no, 50 pesos. 80 pesos kilo ng mga tawilis. Ang per kilo po dito ng alimasag ay 100 pesos. So dagsa po yung mga alimasag na inyong nakikita, no, sa aking pag-iikot pa lang po dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Ang tilapiyang Pampanga po natin, ang presyo ay tantanan 120 per kilo. 120 po per kilo ng tilapiyang Pampanga. So magaganda na ang mga latagan po dito sa Malabon Fish Market dahil meron na po na halo na iba't ibang klaseng laman dagat. 140 po dito sa mga bangus dagupan, isang piraso, 130. Ang per kilo po ng tilapiyang Batangas mas mababa po sa 90 pesos kada kilo. Dito po ay 100 pesos per kilo. Ay. Wala ka naman ngayong hipon. Tataas pa rin presyo, no? Ay bumaba. Ate Pot, thank you ha. Salamat. Bentahan ngayon dito ni Avatar ang The Legend of Fish. Ang kilo ay 70 pesos. Galunggong. Tiyo, nasa shoutout sa'yo, Nasinggero. Shoutout. Bangus po, oh. Kabababa lang, oh. So shoutout, Pogi. Yun, shoutout. Galunggong po natin ang per kilo ay 120. So isang katerba po dito yung mga galunggong na latag, no? Dito po yan sa may bandang dulo na po. Yan po yung mga bigayan po nila, no? Per kilo po ay 120. Ayan, tinumpok na po sa 50 pesos ang mga galunggong. Isang kilo na yan, yung galunggong na yan natumpukan. Ayan, 100 pesos na tinumpok. Oo. Matik na lagi ito. Ito po yung mga sugpo, oh. 120 po sa tumpukan. So, yung per kilo, 500 pesos. So, mababa po yung per kilo ng mga sugpo, oh. 500 pesos po ang per kilo. Ganda, no? Inulit ko sa tamang timbangan. Ayun. Inulit ko sa tamang timbangan. 500 pesos per kilo. Sa tamang timbangan. 120 ang tumpukan. So, yun po yung update natin ng kanyang mga sugpo na inyong nakikita sa aking pagbablog. Ang mga salinyasi po natin ay 50 pesos na tumpukan. Per kilo ng tawili, 60 pesos. 180 per kilo ng mga pusit kalawang.
Dagupan po na mga bangus natin ay 200 pesos per kilo. 100 pesos po sa Tilapia Batangas. So ang kilo po dito ng mga taong 20 pesos na lang po per kilo. Mga tinumpok na no na mga galunggong dito sa Malabon Fish Market at pinagkakaguluhan ng ating mga mamimili oh. Dahil sa dami nga ng bigayan ng kanilang mga tumpukan, lalo na tong mga salay-salay oh. 150 po yung per kilo, pero sa tumpukan dalawa 150. Bali yan po yung presyo no ng salay-salay ginto. Magkano tumpukan yan? 100 pesos oh. 2 kilo na to. Dalawang bahay na yan. Pag may kabit ka, pwede. Oo. Ganda ng mga ano nila no, bentahan ngayon dito. Tapos dito naman po, yung tumpukan ay 100 pesos, ganyang kadami po. So shout out sa iyo, Boss Ed Pompak. Shout out. Nasaan si Mrs.? Ayan no, talagang 100 pesos. Talagang tutukan natin ng ating camera yung bentahan po ng galunggong. 100 pesos na tumpukan. So shout out sa iyo, Don Ramon. Ang sarap ng pusit mo. Shout out. Ubos na. Buti inabutan ko pa kundi naibenta pa sa iba. Ang sarap pala, sarap. Naubos eh. Isang araw lang eh. Ayan, dito pa rin po mo, mga tumpukan pa rin po dito no, ng mga magkano? 100 pesos na tumpukan, lalaki ng tilapia oh. Tilapiang Batangas. Ay, ito isang tumpok. 100 lang. Kala ko isang tumpok 100 eh. 100 ang kilo. So yun po yung presyo no, 100 pesos na per kilo po ng Tilapiang Batangas. Mga pang-inihaw sa mga magsi-swimming ngayon pong pagkabuhay. Ay meron po kayo mabibili dito no. 100 pesos na Tilapiang Batangas. So lipat pa rin po tayo dito sa bentahan po oh. Hakot ng mga galunggong. Boss, lado. Shout out. Magkano yung mga tumpukan? 100, boss, lado. 100 pesos, napakadami. Sa plastic. Ayan oh. Yung 100 pesos mo, 2 kilo na yan. Sobra, boss, lado. Oh, sobra pa. Eh, mga magagandang mga tumpukan eh, no? Kaya sa mga gusto kumain ng gulong dyan, dito na kayo sa Malabon. Sasabihin sa'yo, mano ulam, galunggong. Walang kasawaan, ano? Walang kasawaan, galunggong. Oo nga, eh, no? Dami. Humahataw ang mga galunggong natin. Sa mga 100 pesos ay may pang-ulam ka na. Yan po, mami. Bossing, thank you. Ayan, yun dito. Ayan, tumpukan pa rin po dito. Magkano naman tumpukan? 100 pesos pa rin ang tumpukan. Parang nakita ko dito kanina si 11. Nasa kabila. Andiyan yung magka-tandem. Tinong. Eh magkano din sa mga matambaka? 150. 150 per kilo. Yun lang po ang pinagkaiba, no? 150 po sa per kilo ng mga isdang matambaka. Yung mga tumpukan po nakikita nyo na mga galunggong, 100 pesos. Bossing, thank you ha. Salamat. Mga tinumpok na galunggong, no? Napakarami. 50 pesos na tumpukan ng galunggong. Ang si Onse, nakita ko yung kanina rito. Dumaan ako dito eh. Kumakain? So, shout out sa'yo, Onse. Akong binablog po. Onse, shout out sa'yo. Oo, dito sa bandang dulo, puro galunggong. Pagka punta mo naman sa taas, puro galunggong pa rin. Oo. Atinan, thank you. Salamat. Alright, so yun na nga po ang mga updated natin na
latagan dito sa may bandang dulo ng mga galunggong at talagang napakamura po ninyong mabibili, no? Sa 100 pesos at 50 pesos ay meron ka ng pang-ulam sa iyong pamamahay o pamilya. Lahat ng gumagamit ng pandikit na ito ay bumabalik at tinatanggilig dahil sa kapit. Bukod sa rubberized, hindi po naninira ng sapatos, hindi po siya nagmamantsa. So dito po yung mga latagan din po ng mga Tilapiang Batangas. Ayan. Yan po yung mga nakita nyo na mga presyuhan. Dito naman kay kaibigang Agustin ay 100 pesos na per kilo ng kanyang Tilapiang Batangas. So shout out sa iyo. Sino nito lang? Ayan oh. Seryoso pa eh. Bukad. Yun. Ayan, shout out. Shout out pala kay Kuya John Bukad. Ayun. Sa Texas, shout out sa'yo. Mabuhay ka kung gusto mo. Sino pa? At saka kay Jocelyn Bernardo sa Canada. Sa Australia pala, sa Australia. Shout out sa'yo. Ayan, shout out. At saka kay Brian Flores, shout out sa'yo. Ayun. Nagpunta dito sa Malabo ng Hipon. Sino pa? Wala na. Kay Tuna Moore, shout out sa'yo. Ayan, Mabuhay ka. dahil kay Ate Chona Moore, shout out. So, yan po yung updated natin ng mga paninda niyan, mga Tilapiang Batangas dito sa Malabon Fish Market. Murang-mura na buslando, sandala na malalaki oh. Kaya nga, no? 20 ang kapon. Pwede na kayo mag-outing. Sa sunod para kwan. Gusto ko magpapasa kami sa ilang ano sa Boracay. Boracay tayo. Papasa mo na ako sa'yo. Hmm. Magkano naman per kilo? 400. 400 na lang per kilo. So 400 pesos po yung per kilo ng hipon. Aga mo dito kanina, kita kita eh. Duman ako ng alas 4 dito eh, madaling araw. Alas 2 hindi ko na. Alas 2 pala. Duman ako dito na gano'n kami, nagsalubong. Kaya dito na ako duman para walang traffic. Pag sa kabila ako duman kasi pumunta ako Dampalit, doon ako nagsalubong. Sama ko yung anak ko. Thank you ah. Salamat. So presyo naman po dito ng mga pusit kalawang ay 200 pesos per kilo. At ang ating mga dilis 70 pesos. Galunggong 150 per kilo. 130 isang piraso ng bangus dagupan. 100 pesos po per kilo ng mga Tilapiang Batangas. Alright. So, yun po yung mga updated natin na ating mga nakita dito na mga presyohan po ng mga seafood sa bayan po ng Malabon Fish Market. So anyway, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kababayan po natin na dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga viewers po natin na sumusubaybay po sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorers, shout out po. At lagi po tayong mag-iingat. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and visit po sa ating lahat. Happy Easter Sunday po everyone. God bless po and bye bye. Shout out nga kay Borok! Samuko